Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, March 21. Pagsusulong ng turismo, food industry, layon sana ng Culinary Capital Bill. Ligtas at payapang eleksyon sa Central Luzon, titiyakin ng Police Regional Office 3. Pagtataas ng tubig sa palaisdaan, paraan upang maiwasan ang fish kill ngayong tag-init. VP Sara patuloy ang trabaho kahit nasa dahig. Mahalagang rebulto at pasilidad na pinasinayaan sa St. Scholastica's Academy San Fernando, Pampanga. Hindi raw yabang ang dahilan sa likod ng pagsusulong ng panukalang magdedeklara sana sa Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas. Bagkus, layan daw sana nitong isulong ang local tourism industry at food services sa Pampanga. Narito ang eksklusibong report. Maraming umuno nasaktan sa pagvito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang magdedeklara sana sa Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. Ayon yan kay Robby Tantingco, Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HAU-CKS at Kapampangan Historian, na kabilang sa mga nagsikap upang maipasa ang panukala. Hindi raw nila inakala na ibabasura ito ng Pangulo, lalo pat aprobado na ito sa Kongreso at Senado. Maraming nasaktan kasi unang-una hindi namin akalain na i-veto. Pumasa na sa House of Representatives. Alam namin kapag pumasa ka sa House of Representatives, ibig sabihin, lahat ng representante ng iba't ibang probinsya at rehiyon ay aprobado. No? Yung mga representante ng Visayas, representante ng Luzon at Mindanao, nandun sila. They voted for it. So, pasado. Tapos dinala sa Senado, pasado rin, unanimous. So, sinong mag-o-object? Wala. Plus, it was already universally accepted. Not just in the Philippines, but also abroad. And then pagdating sa isang tao, yung pinakahuli, biglang veto. Giit pa niya, hindi yabang ang dahilan sa likod na pagsusulong ng panukala. He could have just ignored it. In which case, kapag in-ignore niya, after 30 days, automatic siyang magiging batas. But why did he really go out of his way and say no to it? In repudiation of all the effort of the House of Representatives, all the lawmakers in the Philippines, he said no. We were just making the whole thing official. And the reason for that is not really yabang. Hindi kami nagyayabang. Nandyan na yan eh. Hindi naman kami ang nagsabing kami ang culinary capital. Everybody was saying it, non-Kapampangans included. Layon daw sana nito na isulang ang local tourism industry ng Loigan, gayon din na pag-usig sa mga LGU na pagandahin ang food service at incentives sa mga palengke at karinderya. To help the local tourism industry, wala tayong white beaches dito, wala tayong rice terraces. We have our cuisine. Yun lang ang laban natin sa competitive tourism market. Gayon pa man binanggit ni Tantingco na isang tao lang naman ang nag-no sa panukala at maraming naniniwalang ang Pampanga talaga ang culinary capital ng bansa. Cuisines are equal, but Kapampangan cuisine is unique and really, really good na pwedeng gamitin para mag-attract ng tourists at para pagandahin pa ang livelihood ng ating kababayan dito sa Pampanga. Matatandang ipinaliwanag ng Pangulo ang kanyang desisyon na hindi aprobahan ng Senate Bill No. 2797 o House Bill No. 10634. Sa kanyang veto message, nakasaad na kulang sa historical basis at pag-aaral ang panukala. Dagdag pa rito, maaari itong makasakit ng damdamin ng ibang rehiyon na kilala rin sa kanilang culinary heritage. Kasama si GM De Jesus, Liana Canilao, CLTV 36 News.
Mayroong dalawang santo na nagmula sa Pilipinas, sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Ngunit alam nyo ba na may isang tubong Pampanga na tinitignan upang maging ganap na santo? Siya ay si Felipe Sonsong na mula sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Alamin ang kwento ng makulay na buhay ng isang Kapampangan missionary na nagsakripisyo at naglingkod ng buong puso sa simbahan at sa kanyang kapwa. Narito po ang aking report. Isang Kapampangan na may malaking tsansa na maging isa sa mga bagong santo ng simbahang Katolika. Siya ay si Felipe Sonsong mula sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Pero sino nga ba siya? At paano niya ipinakita ang kanyang tapat na pananampalataya at sakripisyo sa paglilingkod sa simbahan? Sa isinagawang mini-exhibit ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o House CKS, makikita ang talambuhay ni Sonsong. Kilala si Sonsong sa kanyang matibay na pananampalataya at dedikasyon sa bisyon ng simbahan. Bukod dito, kilala rin siya sa pagiging domestic helper at karpintero. Makikita sa exhibit ang kanyang mga natatanging kontribusyon sa relihiyon at ang kanyang papel bilang pinuno ng Macabebe laban sa mga Kastila noong panahon ng himagsikan. Taong 1667, nagpunta siya sa Guam upang makiisa sa misyon ng mga Jesuita at dito siya nakapagtayo ng isang kapilya. Ayon kay Alex Castro, curator ng House CKS, ang buhay ni Sonsong ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Kapampangan at ng Pilipinas. Siya ang isang taong well-documented ang life, ang buhay niya. So, based on written documents, marami kang malalaman sa buhay niya, so hindi siya invento o figment of somebody's imagination. He lived, he existed, and he was in Pampanga in the 17th century. Inilaan daw ni Sonsong ang kanyang buhay sa pagsisilbi sa simbahang Katoliko at dumating pa sa punto na nag-iisa siya sa nagtatanggol sa mga Jesuita laban sa mga Chamorro o katatubo sa Mariana Islands. Buhay pa siya. Ang turing ng mga tao na nakasama niya sa kanya ay isang banal na tao. Nang namayapa siya, ang governor mismo ng Marianas, ng Guam, ang isa sa mga nagdala ng kanyang kabaong sa semeteryo. At yung mga bells, church bells, nag-ring ng dumaan ng kanyang bangkay. So, ganun kahalaga siya sa Marianas, no, sa Guam. Kaugnay nito, isa umunong hakbang ang mini-exhibit upang palakasin ang pagkakakilanlan kay Sonsong dahil nais raw isulong ng House CKS ang proseso upang siya ay maging ganap na santo. Actually, yung pagkalat or popularization of his biography, matagal na namin ginagawa yan. Inuuna namin yung mga parishes, yung mga Catholic schools, gumagawa na kami ng mga TikTok, at ngayon nga, mga comics magazine. No? Sa effort namin na mas marami pang, kahit hindi mga Katoliko, basta Kapampangan, at maging ibang Filipino, na kailangan mabatid nila, sino ba itong dating sundalo ng Macabebe na nag-convert, pumasok una sa Augustinians, tapos sa Dominicans, tapos sa mga Jesuits, at naging misyonaryo sa Guam, kasama si San Vitores, na ngayon ay isa ng Blessed, at pati si Pedro Calungsod, na ngayon ay santo na. At nung nabubuhay pa siya, mas sikat pa siya sa mga yan, ang kanyang kabanalan, para siyang Mother Teresa doon sa Guam. Bilang isang halimbawa ng kabutihang loob at pananampalataya, maaari rin daw magsilbing inspirasyon si Sonsong sa mga Kapampangan. Not just a good life, a heroic, saintly life. Hindi ka magiging qualified sa pagiging santo, kundi heroic yung sanctity mo. Kailangan ipoprove natin na siya ay talagang super banal, for want of a better word, no? At nung namatay siya, talagang martyr siya. Actually, pinuputulan siya ng ulo, kaya lang mapurol yung kutsilyong ginagamit. Kaya hindi tumagos, no? Kalahati lang yung naputol. Nabuhay pa siya na 1.5 taon in suffering. Hanggang finally, namatay siya. Samantala, bukas ang House CKS sa lahat ng nais bumisita at malaman ang buhay ni Felipe Sonsong. JM De Jesus, CLTV 36 News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News ngayong Women's Month. Muling iginiit ni Congresswoman Camille Villar ang kahalagahan ng pagbibigay ng mas maraming oportunidad at suporta sa kababaihan. Sa isang pagtitipon sa Balanga, Bataan, kanyang ibinahagi ang mga programa na layong palakasin ang kanilang kapakanan. Narito ang detalye. Sa pagdiriwang ng Women's Month, binigyang diin ni Congresswoman Camille Villar ang mahalagang papel ng kababaihan sa ekonomiya at lipunan sa isang aktibidad sa Balanga, Bataan. Ayon kay Villar, ang Women's Month ay isang pagkakataon upang kilalanin ang sipag, tiyaga at kontribusyon ng kababaihan mula sa mga ina at lola hanggang sa mga anak at may bahay. Ibinahagi rin niya ang personal na inspirasyon mula sa kanyang lola na si Nanay Kuring, ina ng dating Senate President Manny Villar na mula sa Orani, Bataan. Bilang mababatas, tinalakay ni Villar ang mga panungkalang batas gaya ng Pregnant Women Welfare Act at Equal Maternity Protection Act na naglalayong magbigay ng suporta sa mga buntis sa informal na sektor. Sa aspeto ng maternal at reproductive health, isinusulong din niya ang libreng medikal na serbisyo at pagpapaanak para sa mahihirap na kababaihan. Bukod pa rito, inilunsad ni Villar sa Las Piñas ang Nanay Fair, isang programang nagbibigay ng pagsasanay sa kabuhayan, financial coaching at seminar para sa mga ina sa barangay. Para kay Villar, ang pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa kababaihan ay susi sa pagpapalakas ng pamilya at pag-unlad ng komunidad. Sa patuloy na selebrasyon ng Women's Month, iginiit niya ang kahalaga ng mas matibay na suporta para sa kababaihan upang higit na mapalawak ang kanilang ambag sa lipunan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagsagawa ng isang electoral board seminar ang Police Regional Office 3, katuwang ang Commission on Elections Region 3 sa Patrol Hall, Cap Olivas itong Huwebes, March 20.
Layunin nitong mas maihanda ang puwersa ng kapulisan para matiyak ang isang ligtas at payapang eleksyon sa May 12. Nilahukan ito ng mga pulis mula sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon upang palakasin ang kanilang kaalaman sa election laws, seguridad at tamang pamamaraan sa pagpapanatili ng integridad ng eleksyon. Pinungunahan ito ni Police Colonel Reynaldo Ogay Jr., ang Deputy Regional Director for Operations, kung saan binigyan diin niya na kailangan manatiling patas at mapagmatsyag ang mga otoridad, pati na rin ang mga agarang pagtugon sa anumang pagtangkang guluhin ang proseso ng halalan. Ipinaliwanag naman ni Attorney Numer Lobo, ang Regional Election Attorney, ang mga batas na may kaugnayan sa halalan at hinimok ang mahigpit na pagsunod sa mga patuntunan upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng pagboto. Samantala, sinabi naman ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang Regional Director ng PRO3, na seryoso nilang tinatanggap ang kanilang responsibilidad sa pagpapanatili ng isang malinis, patas at mapayapang midterm elections. Aniya, bukod sa seguridad, tungkulin din ng kapulisan na tiyakin na ang bawat botante ay makakaboto ng walang takot o anumang uri ng panggigipit. Samantala, magsasagawa ng mall voting ang Commission on Elections o COMELEC para sa 2025 national and local elections sa May 12. Ito ang unang pagkakataon na maaaring bumoto ang registered voters sa iba't ibang mall sa Pilipinas. Ayon sa COMELEC, paraan ito upang mas mapadali ang voting process. Sa Central Luzon, kabilang Angeles City sa Pampanga, Baliwag City sa Bulacan at Tarlac City sa Tarlac sa may lugar na may mga barangay at presintong pwedeng bumoto sa mall ngayong halalan. Are you ready to experience the next level of driving? Mazda CX-60 is not your typical SUV. It's a statement of style, power, and technology. Dinisenyo para sa mga naghahanap ng premium road experience, idagdag pa ang powerful inline-6 engine and cutting-edge safety features na siguradong safe at comfortable ang bawat biyahe. Kaya kung gusto mong dalhin ang iyong biyahe sa next level, ang Mazda CX-60 ang sasakyan para sa iyo. Alamin pa ang ibang features ito sa sales executive ng Mazda na si Morena Gutierrez. This one is a CX-60 2024 model, all-wheel drive turbo diesel. Mild hybrid po ang tawag sa kanila, ma'am. Dahil nga po gumagamit pa rin po sila ng fuel. And also this one is inline-6, ma'am. 6-cylinder po. Kaya mas malapad na po siya, ma'am. And also, turbo na din ito, ma'am, kaya mas malakas na din po yung hatak niya, ma'am. Tsaka, ito yung ating top of the line ngayon, ma'am, na hybrid, ma'am. And also, exempted na din ito sa coating. Ma'am, tan Napa leather po na full leather na po talaga siya, ma'am. Hindi po siya aesthetic or, ma'am, yung malambot talaga, ma'am. Kundi fully leather na po talaga siya. Yung, ma'am, pag ganito yung upuan natin, ma'am, mas comfort talaga siya. And usually, hindi mo ramdam yung vibration na sasakyan, ma'am, pagdating kay Mazda. Meron po siyang kasamang active driving display, ma'am. Yun po yung ma'am, nagsisense ng mga alertness kay car. Halimbawa, nasa roads po kayo, sa NLEX, ganun. Once na may mga things na malapit bumangga sa inyo, tumutunog po yung ating car. Nag-a-alert po siya, ma'am. And also, meron din po siyang 360 camera view, ma'am. Yun po yung nakikita mo yung surroundings mo, ma'am. Kahit sa taas, nakikita mo yung surroundings mo. And also, meron din po siyang ma'am, 12-inch na infotainment, Apple CarPlay, tsaka Android Auto na din po siya. Then also, wireless charger na din po itong ating CX-60 model, ma'am. And also, yung kanyang seats and steering wheel, ma'am, automatic na din po, ma'am. Halimbawa, nilagay niyo po sa infotainment yung height nyo, automatic na mag-a-adjust yung infotainment niya, yung kanyang seats and steering wheel, ma'am, pag sumakay po kayo. Kasi nasa-sense na po yung kanyang, ma'am, yung mukha niyo po. Kasi meron din po siyang, ma'am, driving personalization assist. Meron siyang shifts, ma'am, na 4. Yun po yung tinatawag na, pwede mo siyang in-normal, sports mode, or ma'am,
Pwede mo siyang itowing din, yung off-road nga po, ma'am. Yung mga pang-family talaga siya, ma'am. Kasi nga, compact talaga siya. Lalo na yung legroom niya is mas maluwag na siya. Ma'am, maluwag talaga yung ating trunk space, ma'am. Kahit mga dalawang maleta, kasya sa likod, ma'am. Bali, yung price po natin dito sa CX-60 is 2.890, ma'am. Which is ito nga yung top of the line natin, ma'am. Meron po tayong free Upper Optic tint, ma'am, which is essential, ma'am. Para ka na din po kasi nakaceramic sa Upper Optic tint natin. And also, hindi siya ordinary tint, ma'am. Made from Germany talaga yung ating tint. Tsaka ma'am, meron tayong 10 liters fuel gas, and also floor mattings at tsaka set of tools, ma'am. And also the Mazda keychain, Mazda coffee mug, at pati yung Mazda natin, ma'am, umbrella. Yung Laos Group po na roadside assistance, free din po yun in 1 year. Worth of 32,500 naman yun, ma'am. 24/7 din po yun, ma'am. Which is ito nga yung top of the line natin, ma'am. Bali, wala tayong promo, ma'am, dahil dito. Kasi, ma'am, ito po yung bagong labas lang natin na hybrid sa Mazda, ma'am. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News ngayong panahon ng tag-init. Isa sa mga itinuturing na pinaka-apektado ay ang sektor ng pangisda. Kaya naman ang ilan nating kabalen, kanya-kanyang diskarte na upang hindi maperwisyo ng fish kill. Narito ang report, Liliana Kalinaw. Sa pagsisimula ng pagtaas ng heat index sa bansa, kabilang sa mga labis na nangangamba ay ang mga mangingisda. Bukod sa kanilang kalusugan, apektado rin ang mga isda na kanilang inaalagaan. Kanya-kanyang diskarte ang mga mangingisda upang hindi mapeste at tamaan ng fish kill ang kanilang mga alaga. Gaya na lamang ng 55 years old na si June Nalos. Oktubre pa lamang daw na magpakawala na sila ng semilya ng tilapia sa kanilang binabantay 10 hektaryang palaisdaan sa Minalin, Pampanga. Sa pamamagitan daw nito, ready to harvest na ang mga isda bago pa man mamerwisyo ang mataas na temperatura. Pagkatapos naman ng pag-aani, muling nagbubuhos ang mga ito. Dinadagdagan na lamang daw ang tubig upang mapanatiling mababa ang temperatura nito. Sa kasalukuyan, kaya namang piskil, iwasan niyo, daragdag kami mo danum. Para titasya yung danum yung kay. Kasi yung danum, yung kay, ating metong metros, yung pali, yung kalalam ka nito, marimlayo. Epektibo naman daw ang parang ito dahil sa ngayon, hindi pa sila nagkakaroon ng problema sa fish kill. Nga pang yun, itong kakarugang kong kaya, itong sana katuranan na kitang piskil ito. Kasi itong keturanan kay kitang piskil ito, lugi yung boss ko. Pati yung pagalang ko, mawala. Lakong porsyento, kasi tatagalan ko kini, o taong kapagalan ko, taong porsyento. Samantala, naghahanda na rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR Region 3 upang mamitigate ang impact ng tag-init sa sektor ng pangingisda. Mayroon ding paalala ang kagawaran sa mga mangingisda. Ang pinakamagandang gawin natin is kung pwede naman ang anihin na natin. Kung hindi pa, magbawas para hindi siya mag-ano. And of course, kung matataas yung mga dikes natin, pwede naman tayong magtaas ng tubig para yung lamig, meron pa ring matirang lamig sa bandang ilalim ng ating mga fish ponds. And yung iba naman, pwede tayong maglagay ng mga tinatawag na aqua shade. Yung mga nets, pwede natin ilagay sa itaas ng sa mga hatcheries lalo na. So at least kahit papaano mababawasan ng init yung ating yung tubig kung meron tayong tinatawag na aqua shade. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Pay pa rin ang pagdiriwang ng Women's Month, isang forum ang inorganisa ng Department of Tourism Region 3 nitong Huwebes, March 20 sa Davao. Pinag-usapan dito ang natatangi papel ng mga kababaihan sa iba't ibang sektor, partikular na sa industriya ng turismo. Nagbigay din ng impormasyon o inspirasyon ang mga tagapagsalita para sa mga estudyanteng sasabak sa mundo ng hospitality and tourism. Para sa buong detalye magbabalita si Ashley Punzalan. Masayang nakilahok ang mga estudyante mula sa College of Hospitality and Tourism Management ng Don Honorio Ventura State University o DOVSU sa Women in Tourism Forum ng Department of Tourism o DOT Region 3. Tinalakay dito ang layuning ma-empower at mabigyan ng inspirasyon ang mga kabataang naghahanda para sa kanilang pagpasok sa industriya ng turismo pagkatapos nilang gumraduate. Ito yung mga susunod na generation natin para sila yung magtaguyod ng pagbibigay ng karapatan sa mga kababaihan, no? Lalo na dito sa lipunan. When it comes to mag-influence ng kapwa nila mga bata, no? mas madali. And at the same time, ma-achieve talaga natin yung ating goal, which is to empower them. Kasama ng ahensya ang guest speakers na sina Chef Manuela Cherry Pasyontan ng Apag Marangle at si Ching Pangilinan, ang City Tourism Officer ng San Fernando, Pampanga. Ibinahagi ng dalawa ang ugnayan ng culinary arts at turismo sa pagpapalago ng industriya. Gayon din ang tungkol sa women in leadership para bigyang diin ang papel ng mga kababaihan sa parehong larangan. Bagamat hindi nakaranas ng gender discrimination si Chef Cherry, malaking bagay raw para sa kanya ang pagiging masipag at pagkakaroon ng tiwala sa sarili upang makuha ang respeto ng mga tao sa paligid. At a very young age, I was lucky na yung kinalakihan kong environment, binavalue ako and they look up to me.
they let me talk, pinapakinggan yung mga views ko. I was blessed na hindi ako mahiyain. I was blessed na confident ako. To know your value. Kaya sabi ko, put value on yourself. It's how you carry yourselves. Para naman kay Pangilinan na pinarangalan kamakailan lang bilang Most Outstanding Tourism Officer sa rehiyon, naniniwala raw siya na ang turismo ay mahalagang sektor para sa mga kababaihan. Importante rin ang turismo sa mga kababaihan kasi ang tourism, it's a very inclusive industry. There are studies that say that as many as 90% of our SMEs are owned by women. Kung ma-harness natin ito, ang turismo, para sa kalagayan ng mga kababaihan, ay may aangat natin ang buhay nila. Kaugnay nito, iginiit ni Ron San Pelariza, ang Chief ng Tourism Development ng DOT3, na importanteng ma-empower ang mga kababaihan at mabigyan ng equal opportunities. Ang turismo ay isa sa economic driver ng Philippines. Pero kung nakikita natin sa value chain, ang mga kababaihan ay parte, no? Sila yung posible na sa culinary, no? Yung sa pagkain, sa pag-prepare ng pagkain, sa pag-prepare ng mga souvenirs, and even when it comes to leadership. Samantala, sa pagtatapos ng forum, inanunsyo ng DOT3 na layo nilang magdaos pa ng kaparehong aktibidad sa iba pang mga paaralan upang mas mapalawak ang kanilang advokasya at maabot ang mas maraming kabataan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na patuloy siyang nagtatrabaho remotely habang nasa The Hague, Netherlands. Sinabi niya ito sa isang press briefing nitong Huwebes, March 20. Nasa Netherlands si VP Sara matapos sundan ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court o ICC noong March 11, 2025 dahil sa kaso Crimes Against Humanity. Ang communication namin ng aming USEC at ASEC ng Office of the Vice President. And ito po ngayon, ginagamit ko na laptop, kakakuha ko lang para makapagtrabaho ako sa mga office work na kailangan namin at gawin yung mga meetings na kailangan ko gawin sa trabaho ko dyan sa Office of the Vice President. Samantala, wagi sa 30th Rome Marathon ng Filipino athlete na si Lorenzo Castro bilang Best Male Runner. Alamin ang iba pang detalye sa report ni Kelo Makapinlak. Namayagpag ang Italy-based runner na si Lorenzo Castro Jr. bilang pinakamabilis na Pilipinong kalahok sa 30th ASEAN Rome The Marathon matapos niyang masungkit ang 18th place sa prestihiyosong karera nitong March 16. Matagumpay na tinapos ni Castro ang 42.195 km race sa loob ng 2 hours, 31 minutes at 13 seconds sa kabila ng madulas na kalsada at mahigit 28,000 na kalahok mula sa iba't ibang bansa. Dahil dito, kinilala siya bilang Best Male Runner ng Rome Filipino International Pacers, habang itinanghal namang Best Female Runner ang Field Dutch sprinter na si Rachel De Weerd. Formal na sinimulan ng alkalde ng Roma na si Roberto Gualtieri ang marathon sa pamamagitan ng pagwagayway sa watawat ng Italia sa Fori Imperiali. Kabilang sa ruta ng karera ang ilang famous landmarks gaya ng Coliseum, Arc of Constantine at St. Peter's Basilica bago ito nagtapos sa Circo Massimo. Muling nang ibabaw ang mga Kenyan sa parehong men's at women's division. Si Robert Ngeno ang nagkampiyon sa men's category sa oras na 2 hours, 7 minutes at 35 seconds. Samantalang nakuha ni Betty Chepkwony ang kanyang pangalawang titulo sa Rome Marathon sa oras na 2 hours, 26 minutes at 16 seconds. Pumangalawa si Brian Kipsang na merong oras na 2 hours, 7 minutes at 58 seconds. At pumangatlo si Joshua Kogo sa oras na 2 hours, 8 minutes at 10 seconds na mula rin sa Kenya. At yan ang sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Rogelio Reyes, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Ito po ang pagtayan na magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras ngayong araw ng Biyernes, Marso 21, 2025. Asahan pa din po natin ang pagkakaroon ng mga pag-ulan sa halos buong Visayas, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Dinagat Island dahil po ito sa epekto ng shear line. Kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtaman at minsan ay malalakas ng mga pag-ulan. Samantala, ang Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon at natitirang bahaging Mimaropa at Bicol Region ay magkakaroon ng maulap na papawirin na may mga kasamang pag-ulan dahil naman po sa epekto ng hanging amihan. Ang Metro Manila, kasama ng buong Pampanga at natitirang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng maulap na hanggang sa minsan ay maulap na may mga mahinang pag-ulan lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Ito po ang pinaka-latest mula dito sa Pag-asa. Nagsama-sama ang Benedictine community sa blessing ng Guardian Angel statues at ng tanggapan ng Social Involvement Program ng St. Scholastica's Academy City of San Fernando, Pampanga. Ang detalye ay hati ni Jody Dizon Mercado. Binasbasan at pinasinayaan ang ilang rebulto at gusali sa St. Scholastica's Academy sa City of San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, March 21, kasabay ng kapistahan ni St. Benedict. Unang binendisyonan ng Guardian Angel na nakatayo malapit sa St. Joseph Building na sinundan naman ng pagbabasbas sa rebulto sa chapel ng paaralan. Ayon kay Sister Mary John Mananzan, OSB, School Directress ng St. Scholastica's Academy San Fernando, bigo silang i-retrieve ang mga makasaysayang estatwa sa old site ng paaralan sa may barangay Santa Teresita. Sa tulong ng alumni, naisakatuparan ang pagkakaroon ng replika ng mga estatwa sa bagong lokasyon ng eskwelahan. This is actually this is contributed by yung batch nila Maricar. Actually si Maricar is such a generous person. Ang dami na niyang ginagawa para sa amin. And then when she realized that hindi namin makukuha yung Guardian Angel doon, so she wrote her classmate yung si Christian na nasa States ngayon na hindi nakadating dito. At yun nga, they were the ones who sponsored this. May mahalagang simbolo raw ang mga bantayog, lalo na't may panalangin pambata na laan sa mga Guardian Angel. Children. It's really for the protection of our children. Kasi alam niyo, ang daming threat ngayon. And maybe on this occasion and because of this, I would like to mention yung aking bagong apostolate or advocacy, and that is the OSAEC, online sexual abuse and exploitation of children. That is a part of that. And itong Guardian Angel, we are asking them, the Guardian Angels of each of the children, to protect them from such abuse ng mga tao, na maprotektahan sila sa physical, also accidents, yung ganon, at also sa temptation, yung mga ganon. Kaya natutuwa ako sa yung mga sinasabi ng mga bata. That is what the Guardian Angels are for. Samantala, pinasinayaan din ang tanggapan ng Social Involvement Program ng paaralan na layuning magsagawa ng iba't ibang mga aktibidad para makatulong sa mga nangangailangan. Ito po yung aming social action. Ibig sabihin po, we have adapted communities, Kebiawan, Bagong Sibol, yung Sapang Bato. Meron po kami diyang mga iba-ibang activities. Well, of course, kung may typhoon, may ganito, nagdadala kami diyan para sa mga tao na wala ng ganito, ganyan. At siyempre sa mga Christmas, mga ganon, merong talagang regular. But also nagme-mentoring. Meron kami mga bata dito at mga teachers na nagbibigay ng tutoring sa mga English, sa math, sa mga bata na nandoon. No? So iba-iba po ang nila. Ang blessing activities ay bahagi ng Centennial Anniversary Celebration ng St. Scholastica's Academy San Fernando, Pampanga ngayong taon. Inaasahang magtatapos ito sa Hunyo sa pamamagitan ng pagpapasinaya ng historical marker
at pagkilala sa mga alumni ng paaralan sa kanilang kontribusyon sa iba't ibang larangan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibang balita, nakilahok ang higit 500 magsasaka sa Mobile Soil Laboratory Operations ng Department of Agriculture. Sabay naman ng Guagua, pwede ng daanan ang bagong gawang kalsada sa Cervantes Road. At inspeksyon ng MRT-7 ng DOTR, tinutukan ng Central Luzon Monitoring Committee. Ang lahat ng yan sa report na ito. Mahigit 500 magsasaka ang lumahok sa unang pag-arangkada ng Mobile Soil Laboratory Operations sa ilalim ng National Soil Health Program ng Department of Agriculture o DA. Ginanap ito sa Tarlac City, Tarlac nitong March 14. Dumalo si DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa output presentation para sa pagsisimula ng MSL. Paliwanag ni Laurel, layunin nito na maihatid sa mga magsasaka at komunidad sa buong bansa ang makabagong paraan ng pagsusuri sa kalidad ng lupa. Samantala, ayon kay DA Bureau of Soils and Water Management Director Gina Pinilo, ang mga magsasaka na magsusumite ng soil samples ay makakatanggap ng Soil Health Monitoring Card upang patuloy na maobserbahan ang kalusugan ng kanilang lupa. Binanggit pa niya na nakapamahagi na ang BSWM ng 100 soil test kits, 347 soil testing analysis at nakapagkolekta ng 187 soil test monitoring sites. Inaasahan namang magbubukas ang 16 na mobile soil laboratory sa iba't ibang rehiyon sa bansa sa darating na Hunyo. Samantala, binuksan na ng Pampanga 2nd District Engineering Office ang bagong 780 linear meter na kalsada sa bahagi ng Cervantes Road, Barangay Santo Niño, Guagua, Pampanga. Ayon kay District Engineer Gregorio Audea Jr., nahati sa 2 yugto ang proyekto na nagsimula pa noong 2023. Ang kabuoang halaga nito ay umabot sa 39.58 million pesos. Paliwanag ni Audea, sinimula ng proyekto para mas maging ligtas at mabilis ang biyahe ng mga mamamayan at commuter sa lugar. Sa kaugnay na balita, ininspeksyon ng Central Luzon Regional Project Monitoring Committee ang 24-kilometer Metro Rail Transit ng Department of Transportation. Pinondohan ng San Miguel Corporation ang proyektong ito sa ilalim ng Public-Private Partnership. Inaasahan itong makumpleto sa unang bahagi ng 2028. Hangarin ng MRT-7 na maibsan ang matinding trapiko sa Metro Manila at gawing mas maginhawa ang biyahe mula at patungo sa Northern Luzon. Dumalo rin sa inspeksyon ng mga kinatawan mula sa Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, National Intelligence and Coordinating Agency, Philippine Information Agency, Private Sector Representatives Dr. Renato Arimbuyatan, Pastor Romel Vallejo at iba pang stakeholders. Karil Garcia, CLTV 36 News Intern. Gaganap ang sikat na Scottish actor sa isang upcoming Filipino movie. Ang detalye ay hatid ni Danny Cadzino. Sasabak sa mundo ng pelikulang Pilipino ang Scottish actor na si Ian Glen bilang bahagi ng cast ng isa sa pinakaabangang historical biopic na Quezon. Kilala si Glen bilang si Jorah Mormont sa sikat na HBO series na Game of Thrones. Sa pelikulang Quezon, gagampanan niya ang papel ni Leonard Wood, isang Major General ng United States Army na nagsilbing Gobernador General ng Pilipinas. Malaki ang papel ni Wood sa kasaysayan, lalo na sa laban ni Manuel L. Quezon para sa kalayaan ng bansa mula sa pamamahala ng Amerika. Ang nasabing pelikula ay isang obra mula sa Bayaniverse ng TBA Studios na nagpasikat ng General Luna at Goyo ang Batang General, na kapwa sumasalamin sa buhay ng mga bayaning Pilipino. Ayon sa direktor nito na si Gerald Tarog, ang Quezon ay tungkol sa buhay at legasiyang iniwan ni Manuel L. Quezon mula sa pagsisilbi nito bilang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas noong 1935 hanggang 1944. Samantala, gaganap bilang Quezon si Jericho Rosales, habang kasama rin sa cast si Mon Confiado bilang Emilio Aguinaldo, Benjamin Alves bilang Batang Quezon, at Karil Yuzon bilang Aurora Quezon. Danny Cadzino, CLTV 36 News.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.